Sa aking mga kababayan, iniimbitahan ko po kayo dumalo sa aming Maki Habi sa banig ng Arnis Kali escrima, April 21 and 22. Sa Paranaque po yan, sa 220 Vitalis Compound sa Matayog Wellness and Martial Arts Center. At sa April 7, 28, 29 sa Inukalya Farm naman po at saka sa Bagasbas Beach magkakaroon tayo ng FMA Unity as well at saka Maharlika Training Trainers. Importante po na tayo'y makiisa sa mga ganitong okasyon dahil it's time for us to give back to our own culture. So I would like to invite you and for us to be together in this auspicious moment. So I will see you April 21, 22 at saka sa April 27, 28, 29 sa Camarines Norte. Marami pong salamat. Hi!